Magandang gabi po sa inyong lahat at mapagpalang gabi, mapagpalang araw. Hindi ko alam kung maganda ba sa inyo ang gabi. Ayan, mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, kay Ma'am Rosalina, ayan, mega love shoutout. Kay Anthony Han, kay Ma'am Annalisa, ayan, mega love shoutout. Kay Nani Sanchez, mega love shoutout. Bago tayo magsimula, no? Mag-shoutout muna tayo. At sa lahat ng mga OFW, yan, kalma lang po kayo. Huwag po kayong padadala sa inyong mga emosyon, ano? May katapusan din ang mga yan, ika nga. Yan, sa lahat ng mga ano natin dyan, ano, mega love shout out po sa inyong lahat. At yun, bago tayo magsimula, yan, kumusta po ang lahat? Maging mahinahon po tayo sa lahat ng oras dahil hindi po tayo nasa hindi magandang sitwasyon ang ating pamahalaan ngayon. Kumbaga sa dagat, hindi maintindihan kung saan patutungo ang ating pamahalaan ngayon. Hindi natin maintindihan. Ang ating soberenya ay isinuko na ba sa mga banyaga? Kaya nagkakandalit-silit ang ano natin gobyerno, no? Hindi na natin maintindihan kung mayroon pa ba tayong aasahan na mayroon pa ba tayong aasahan dito sa gobyerno na ito na maging ano sa ating mga kababayan, ano? Maging patas ang pagtrato sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating former president, kung saan parang isinuko na natin yung soberanya ng ating bayan dahil nga pinilit na nilang isuko yung ating karapatan bilang isang mamamayan sa ibang lahi. Yon, hindi na mahalaga sa kanila yung hindi na sa kanila mahalaga yung karapatan ng Pilipino. Ang mahalaga sa kanila ay makaganti at maalis yung balakid sa kanilang mga pinaplano. Kaya ganun na lang kadesperado ang ating pamahalaan na ito, ano? Desperado na sa lalong-lalo na yung ating kapulisan, hindi na nirespeto yung karapatang pantao, ano? Kahit yung first family hindi man lang pinapasok, hindi man lang binigyan ng pagkakataon na bago dalhin nila kung saan talagang pinakita nila sa ating lahat. Kumbaga pinapakita nila na bilang isang presidente, ginaganito namin. Paano kayo pag kayo pa ang nagsalita laban sa amin, laban sa gobyerno, hindi ba? Kaya panahon na siguro para tayo mag-ingay, ano? Itong darating na hindi man natin ito mapaalis, itong nakaupo ngayon, dahil nga sa ganitong sitwasyon na ginagawa nila. Pagdating siguro ng butuhan, doon na tayo bumawi. Kumbaga kung saan na natin, ilalagay natin sa no? Sabi nga ng ibang mga naniniwala pa sa
naniniwala pa sa ating demokrasya, sabi nga nila, wag na nating wag na nating hayaan na umabot pa sa ganito. Wag na nating antayin kung hindi man natin kayang palayasin. Pagdating ng eleksyon ay i-street natin kung sino man ang inendorso ng mga Duterte, kasi nga kung titingnan mo sa sitwasyon ngayon, paano na lang kung sa pangkaraniwang mamamayan yan nangyari, di ba? Wala na. Tapos na tayo. Hindi na natin yung reputasyon natin. Hindi na natin kayang protektahan sa ganitong mga pagkakataon, ganitong sitwasyon. Kasi nga ang nangyayari, pinapakita sa atin kung gaano sila ka-powerful, kung gaano sila ka-power trip, no? Yun na ang naging hobby na nila na ganun ang ipapakita. Ibig sabihin, sino man ang kumalaban sa kanila sa ngayon, ganyan ang aabutin nyo. Yan ang malinaw na pinaparating nitong mga ganitong klaseng pamahalaan, na pag kayo gumawa ng labag sa gobyerno, ganyan ang mangyayari sa inyo. Yan ang maliwanag na gustong iparating yan, yung mga ganyan na sistema. Sandali lang po. Paano na lang kung sa atin mangyari yan, kung isa man sa ating mga pamilya, no? Isa man sa ating mga pamilya ang magkaganyan na ganyang klaseng kaso, no? Paano pa natin mabigyan ng katarungan kung sa bawat galaw nila hindi pwedeng makita na kahit na sinong pamilya. Ito na nga siguro ang sinasabi ng Marcelo na. Kasi sa kasalukuyan ngayon ay wala ang pangulo, wala ang first family. Kumbaga nandoon nagpasarap-sarap sa ibang bansa kung saan may mga rumors, may mga ugong-ugong na mga balita na yung isang kasamahan nila ay sumakabilang buhay na dahil sa overdose. Hindi ko alam kung anong klaseng overdose. Iyon ang mga usap-usapan ng mga marites doon sa kanto, no? Yan ang pumuputok ngayon na Kaya siguro bukod doon sa ibinulgar ni dating Pangulong Duterte kung saan itong budget ngayong 2025 ay magkakaroon na ng oral argument kung saan pinatawag na yung dumuktor, yung umamin na talagang blanco, kung saan ito si Congressman Kimbo na napakaingay. Hindi basta-basta yung mga damit, talagang pinapakita niyang isa siyang oligarko, pinapakita niyang isa siyang milyonaryo. Pag manuot ng damit, talagang araw-araw iba-iba, pati mga bag, no? Pinapatawag na sa April 1 ang April 1 ba or March 30, pinapatawag na siguro para matakpan ang kanilang kabulastugan, lalong-lalo na itong mga congressman natin na mga honorable daw, no? Gumawa talaga ng eksena ng ganitong pagkakataon kasi nga naman pagdating ng pag lumabas na totoo ang puro blanco na pinunuan nila, nako, ito ang napakalaking iskandalo. Baka hindi na makasurvive dito ang Pangulong Marcos sa pagkakataon na ito, kasi nga doon na malalaman na talagang kung gaano ka lala ang korupsyon, kung saan talagang
kalat na naman na talagang ang korupsyon eh kaliwat kanan na, no? Kaya nga sa mga pagkakataon na ito, para ang matakpan ang kanilang mga kasalanan, kailangan gumawa sila ng napakalaking ingay katulad nitong paghuli kay dating Pangulong Duterte. Kaya hindi man natin kayang tanggalin yan dahil nga nasa kanila lahat ang power eh. No? Nasa kanila lahat. Pag hindi umaayon sa kanila, tinatanggal eh. Lahat ng mga politiko kailangan umayon kasi pag hindi ka umayon, tanggal ka sa serbisyo. Katulad ni Michael Rama, di ba? Tinanggal. Sinuspende. Si Ungab. Si Hubahib. Hubahib ba yun? Gobernur? Sinuspende. Dahil nga hindi sumusunod eh. Nananahimik eh. Ayaw tumahimik eh. O, di ba? Kaya nga sana itong mga ano na ito, mag-ingay na, no? Kung hindi nyo man kayang mag-ingay, yung ingay nyo, ilagay nyo sa baluta lahat nang mawala na itong mga perwisyo sa ating bayan, no? Yun lang ang tanging nag-iisang kapangyarihan natin na hindi nila kayang saklawan, ang pagsulat sa baluta. Ganun ang ating yun na lang pinakamabisa nating sandata para labanan itong ganitong pagkakataon, itong pamahalaan na ito, no? Hindi mo natin kayang paalisin dahil nasa kanila na lahat ang power. Pinapakita na nila. Kung ako dami. Ayan, maraming salamat sa inyong pagtambay, ano? Saglit lang may istorbo. Yun nga ang pinakamabisa nating na hindi nila kayang kontrolin ay yung pagsulat sa baluta. Yan ang pinaka number 1 natin na pwedeng panlaban, no? Hindi nila kayang pigilan yun eh, ang pagsulat natin sa baluta. Kaya nga abangan natin kung anong mga susunod na hakbang na pagdating sa usaping legal. Alam naman natin na legal ng usapin pagdating dyan kasi hawak na ng siguro alam na naman nila yan, mga eksperto yan sa pagdating sa batas. Tayo nagmamarunong lang. Pero ang sa atin naman, ang sinasabi natin yung mga nangyayari, kumbaga yung nakikita natin yung sitwasyon, kumbaga yun ang ating pinaninigan dito, no? Yung mga pagkakataon na hindi na kayang sikmurain, hindi na kayang tanggapin ng matang nagdudumilat na kung saan hindi na kaya-aya, hindi na katanggap-tanggap sa isang katulad natin na Pilipinong nagsusumikap na masunod ang alituntunin ng ang problema yung ating pamahalaan parang hindi naman na sinusunod. Saan tayo nito patutungo, di ba? Kasi mga pulis na mismo talagang hindi na nila ginagalang ang kanilang mga sinumpaan, di ba? Dapat unang-una sila ang unang magpatupad pero hindi nangyari ang lahat ng ito kasi nga sila mismo ang unang-una sumira sa kanilang mga sinumpa na tungkulin, no? Maraming mga pagkakataon na simula nung nagbago ang administrasyon, maraming mga pagkakataon na talagang umabuso, pati yung mga pinagbabawal na talagang laganap na hindi mo na maitago, kumbaga hindi mo na maikubli yung talagang mga nangyayari sa palipaligid, katulad ng mga pinagbabawal na
Hindi na talaga kayang hindi na kayang itago. Kaya siguro kailangan na lang nila gumawa ng ingay nang sa ganon makasurvive sila sa loob ng 6 na taon. Hindi man nila makuha yung habang buhay na posisyon, may survive nila yung 6 na taon na kanilang panunungkulan. Kaya nga ang pamahalaan na ito parang lumalabas na nasa survival sila nasa survival mode sila, kasi nga sa dami ng alingas-ngas na lumutang na talagang pumupukaw sa damdamin ng alam mo, sa totoo lang, marami tayong kanilang umaga nagiiyakan sila, hindi nila matanggap na ganun ang nangyari sa dating Pangulo, kung saan nilinis niya ang nagbigay talaga ng inspirasyon sa mga Pilipino. Pero anong ginawa? Talagang gusto nilang sinakal talaga nilang husto ang karapatan, no? Pinakita sa atin na sino man ang lumabag sa ganitong panahon, ganun ang kasasapitin. Kaya tayo mag-ingat tayo, huwag tayong padadala sa silakbo ng ating ng ating damdamin. Iikot din ang gulong, no? Iikot din ang panahon. Kasi ang hangin po ay hindi yan pumipirme sa iisang maraming may amihan, may habagat. Sa ngayong panahon, hindi natin pwedeng salubungin. Hindi tayo pwedeng tumawid sa napakalakas ng agos ng baha dahil sigurado matatangay po tayo. Kaya huwag tayong pabigla-bigla. Hindi tayo mga eksperto pagdating dyan sa Yan nga po, mga eksperto na. Anong ginawa nila? Di ba? Namaniobra pa. Eksperto ng mga yan. Dahil nga, pinag-aralan nila. Tayo, natututo lang tayo sa pagbabasa, sa pakikinig. No? Natututo lang tayo doon yung mga yan, nag-aral ang mga yan, pero anong ginawa? Ganon. Talagang alam nila kung paano gipitin, takutin ang mamamayang Pilipino. Paano na lang tayo na maliliit, katulad nitong KOGC, kung paano nila ginipit ng gusto. Pinahirapan yung mga nakatira doon. Di ba? Ang masaklap doon, napakasakit, mahirap tanggapin. Kung sino pa yung pinapasweldo natin, iyon pa ang umabuso sa atin. No? Dapat sinusunod natin yung sinasabing ang pinaka mataas at pinakapangyarihan tayong mamamayan kasi tayo dapat ang pinagsisilbihan. Pero anong nangyari? Ang nangyayari, tayo dapat ang matakot sa kanila kasi sila ang power tripping sila di ba? Paano na lang kung katulad niyan di ba? Napaka tataas na tao yan, mga tanyag na yan, mga dating presidente, vice president. Kung balahurain nila, ganun-ganun na lang, paano na tayo? Saan ang hustisya niyan? Di ba? Dating presidente yan, ginanon-ganon lang nila, binalahura na nila. Kung tayo naman, saan tayo pulutin? Kaya nga ako, hindi ko yung magpunta-punta dyan. Baka mamaya sa sobrang init ng panahon, magpang-abot-abot kayo dyan. Ang mangyari niyan, kulong tayo lahat. Ang pinakamabisa, malapit na ang May 29, ilang tulog na lang yan mag-i-April na tayo, mag-May, malapit na, May 12 ba ang eleksyon? Ito ang napaka bisa na sandata na panlaban sa kanila para sila ay hindi manatiling
babala yon sa kanila. Pag pinanalo natin itong inendorso ng mga Duterte na 10, pag pinanalo natin ito, maniwala kayo, mananahimik ang mga yan. Kasi alam nila na galit sa kanila ang tao. Kaya ito na lang ang pinakamabisa natin na na sandata. Itong daliri natin, isulat natin. Doon natin ilabas ang galit natin sa administrasyon na ito. Kasi nga, yun na ang kanilang ang akala nila, kasi nga nabibili kayo, ang akala nila sunod-sunuran na tayo sa kanila. Oh. Kasi inubos na nila yung pira natin para ipambayad sa inyo. Pira natin 'yon. Oh, kaya nga kung kayo man tumanggap, tanggapin nyo na lang, isulat nyo, ilabas nyo ang galit nyo sa ballpen laban sa kanila. Kasi nga, once na nangyari yan sa inyo, doon nyo maiisip yan na tama pala ang sinasabi ng mga kababayan natin na ganun kaabusado ang administrasyon na ito. Diba? Yun ang ating magiging natin, sandata, ang ballpen. Pagdating ng May 12, ilang paso natin yung mga na yan para ipakita natin kung gaano tayo kagalit sa kanila, no? Sabi nga ng dalawang reporter sa Net 25, yun yung radyo ng INC, ay baka yung walang alam mananalo pa, di ba? O, hindi naman natin inaano yung walang alam, pero hindi naman natin sila masasabihan na pwedeng walang alam, kasi tumakbo nga sila dyan. Ibig sabihin may plano sila para sa atin, di ba? Ang problema nga lang, minsan hindi natin nararamdaman yung kanilang mga dinideliver. Pero siyempre hindi naman ganun ka yan, kasi buong Pilipinas tayo. Kung hindi man tayo na ambunan dito, baka sa ibang lugar na ambunan naman, Kaya nga tingnan natin, kasi siyempre hindi natin pwedeng husgahan yung tao na hindi natin alam kung kanyang pagkatao, Ang malalaman na lang natin kung malalaman natin ang taong walang alam kung makasama na natin, no? Katulad ngayon, ang nakikita natin ay puro kabulastugan, puro pagnanakaw, kaliwat kanan. Anong gagawin natin? Kitang-kita na yan. Kitang-kita na natin. Nagdudumilat na yung mga ebidensya dyan. Ano pang gagawin natin? Mananahimik pa ba tayo? Kaya ang tanging sandata natin ay ballpen. Pagdating ng May, doon tayo gaganti. Isusulid natin kung sino ang kanilang doon tayo gaganti. Ipapakita natin sa kanila kung gaano ka-powerful tayong mga Pilipino. Kung gaano ka-powerful ang ating tayong mga mamamayan Pilipino. Doon natin ipapakita sa kanila na hindi natin sila sinusunod pag mali na sila. Ganoon lang kasimple. Diba? Pero ngayon, napakainit ng sitwasyon. Pag sinalubong natin yan, diba? Sabi nga, pag ang napakalakas na baha, sinalubong mo yan, malulunod ka. Di ba? Anong nangyayari ngayon? Napakalakas ng baha. Kasi nga, umaagos ang pira sa mga lahat. Ang pira natin yon, napakalakas. Sasalubungin mo ba yan? Malulunod tayo doon. Kaya, ang tanging pagkikita natin dyan pagdating ng May, yan, halalan, ipakita natin kung gaano naman tayo kalakas. Mas malakas tayo siyempre sa kanila, kasi sila umaasa sa atin. Pag pinakita natin sa kanila na ito ang lakas namin, siguro naman manahimik ng mga yan, no? Hindi nga lang tayo makatiis na magsalita, kasi nga nakikita natin ang sitwasyon kung paano niyuyurakan ang ating
kung paano niyuyurakan yung ating saligang batas. Katulad niya, no? Diba? Bumitaw na tayo sa International Criminal Court na yan. Bumitaw na tayo sa ICC. Bakit ipinamigay pa tayo? Wala na ba tayong kakayanan? Hindi na ba natin kayang panghawakan ang ano natin dito? Ang hustisya? Hindi na ba natin kayang pamunuan ang Pilipinas kasi pinapamigay na natin? Oh, yun lang. Wala na yata tayong kalayaan na wala na yata tayong kalayaan na ano dito sa Pilipinas, wala nang hustisyang maayos. Kasi pinamimigay na tayo eh. Ibig sabihin, isinusurrender na natin yung ating karapatan. No? Kaya nga siguro ganun na lang ang sip-sip nitong administrasyon na ito kay Biden. Dahil nga hindi niya na kayang panghawakan ang Pilipinas eh. Meron tayong vice presidente. Pwede niyo pong isurrender yan sa vice presidente, baka kaya ng vice presidente. Pag hindi na natin kaya, sumuko na tayo. Hindi na natin kaya, wag nating isuko yung kasarinlan natin kasi malaya na tayo sa mga banyaga eh. Hindi na tayo nila kolonyal. Hindi na nila tayo sakop. Wag nating ipamigay yung sarili natin. Wag natin ipagkanulo yung kapwa natin Pilipino. Pilipino 'yan eh. Kung may kasalanan 'yan, dito natin litisin. 'Di ba? Ganun lang ka simple ang ating ang pananaw natin dito. Hindi natin kinakalaban ang gobyerno nito. Kinikriticize natin kung anong nasa loob natin. Kumbaga nilalabas lang natin kung anong nararamdaman natin. Kasi nga parang pinamigay na natin yung kasarilan niyan eh. Parang hindi na natin wala na tayong hustisya dito sa Pilipinas. No? Pwede niyong bigyan ng hustisya na makapangyarihan kayo, di ba? Naipakuha nyo nga, naipamigay nyo nga sa ibang bansa eh. Kaya nating dito, kaya nating dahil buo pa naman, may mga andyan pa yung DOJ. Wala bang kakayanan ang DOJ? Wala bang kakayanan ng Supreme Court magdesisyon? Anong nangyayari sa atin? Bakit ipinamimigay na natin yung kapwa natin Pilipino, ibinibinta na natin sa ibang lahi? Wala. Di na yata natin kaya. Kung hindi na natin kaya, may Vice President pa naman na nag-aantay dyan. Meron tayong reserba na Vice President. Pag hindi na kaya, umayaw na. Di ba? Ganun lang kadali. Kawawa naman ang Pilipino pag naubos na ang pira. Kailan ka bibitaw pag wala ng pira ang Pilipinas? Kahirap isipin ha. Parang hindi na natin kayang hindi na natin kinakaya ang sovereignty dito sa ating bayan. Kaya nga ang nangyari, pinamimigay na natin yung pinagkanulo na natin yung kapwa natin Pilipino, binibenta na natin sa ibang lahi. Di ba? Sa bagay, sanay naman na kasi, di ba? Yung mga kababayan natin na mga OFW, anong nangyayari, di ba? Naririp na sa ibang bansa, pero ayan, wala tayong ginagawang para wag na silang umalis. Wala tayong ginagawang proyekto para manatili na lang sila dito sa atin. Wala eh. Yun pa lang, unang-una, doon pa lang, parang binibinta na natin yung sariling mamamayan natin. Parang binibinta na natin sa ibang lahi. Di ba? Kasi kapalit ng sweldo,
ay maninilbihan ka sa ibang lahi. Dapat dito ka sa atin naninilbihan eh. Kasi Pilipino ka eh. Pero ang nangyari, ang pinagsisilbihan ng kapwa natin Pilipino ay yung ibang lahi. Di ba? Kaya nga parang hindi na natin kaya. Huwag na kayong tumakbo. Pag alam nyo wala kayong kakayanan, wala kayong plano para sa bayan. Sa bagay, kung ang gusto niya lang naman makabawi doon sa nangyari doon sa inyong ama, sa inyong kamag-anakan, ay talagang iyon na. Wala nang choice. Kung hindi tanggapin na tanggapin na ng mamamayang Pilipino ang mapait na sasapitin nila pag sumalungat kayo dito sa gobyernong ito. Kaya nga ang masasabi ko lang pagdating ng eleksyon, dahil malapit na, ilang tulong na lang yan, 1 buwan na lang mahigit. 1 buwan at 3 linggo. Tayo ang masusunod sa gusto natin. Tayo ang masusunod kung paano natin ilagay yung karapat-dapat, kung anong nasa puso natin. Di ba? Patunayan na natin na tayo ang makapangyarihan kaysa sa kanila. Ipakita natin sa kanila kung gaano tayo ka-powerful. Wag lang dayain kasi may mga panahon na talagang lumalabas dahil yung sinasabi nila yung bagong BCM ba na medyo hindi kagandahan hindi natin sinasabing magkaroon ng dayaan hindi masyado kagandahan ang performance. Kumbaga posible na magkaroon ng error, di ba? Kumbaga posibleng pwede na sumablay pagdating ng araw ng butuhan. Kaya nga lahat tayo dapat maging mapagmatsyag, kasi nga sinabi nga ni Atty. Glinchong na nung nakaraang eleksyon, para hindi masyadong mahalata na talagang mas kulilat siya kaysa kay Inday Sara, trabahuin nila para kahit paano dumikit. Di ba? Para kahit paano dumikit na hindi halata na talagang kulilat siya. Na kung tutusin, na kung si BP Lini ang kalaban ng araw, na malamang nanalo si BP Lini. Pero siyempre, mga salita ng eksperto yan, tayo naman inaano lang naman natin kung anong sinasabi nila. Hindi namin sinasabi na totoo. Silang nagsabi niyan, hindi naman kumbaga inaano lang natin, kung hindi totoo, bakit hindi nila kinasuhan? Malaya pag nagsasalita ngayon si Atty. Glinchong, di ba? Yan lang ang ating doon yan lang ang ating dapat nating isaalang-alang dyan, kasi nga itong mga araw na nagdaan, tayo ay nagmuni-muni. Talagang itong mga panahon, lalong-lalo na yung budget ng 2025. Nako, iyon ang malaking pagkakamali na lalabas ang magkakaroon ng oral argument sa April 1. Kung hindi ako nagkakamali, malaki ang posibilidad na mapaboran yung petitioner, kasi nga sa tema ng unang oral argument ay talagang medyo nag-isa yung katulad nung sa PhilHealth, pinundohan nila yung mga dati nang may mga pundo hanggang ngayon. Kaya ang nangyari, nagkabuhol-buhol yung tagapagtanggol, di na maintindihan kung anong isasagot. Kasi nga
Bakit pinunduhan ang may pundo na? O paano yung pira ng PhilHealth? Pinasasauli na. O saan na ngayon? Ano pang mangyayari sa sa healthcare ng bawat Pilipino? Katulad ko na dekada nang hindi ko na gamit ang PhilHealth na yan. Tapos ang usap-usapan pa pag magkasakit ka, malaki mong ma-avail sa PhilHealth is 15,000. Oh. Kaya nga napakasakit ang ganitong na yan, yung PhilHealth na yan kaya itong dating senador na ito na si Recto, pati siguro yung pamilya niya wag nang iboto para hindi na hindi na mawala na sa sirkulasyon ng mga manluloko sa ating mga kababayan ng Pilipino, katulad kong pangkaraniwan na manggagawa, di ba? Malaking katraidoran yan dito sa atin na yung inaasahan natin na pwedeng makatulong sa atin, sa pamilya natin, na nakawin pa nila. Yan, kaya nasabi kong ninakaw kasi sinabi ng Supreme Court na dapat na isauli. Ibig sabihin, ninakaw. Di ba? Ang ko doon, kung ninakaw nyo, kasi pinasasauli, may utos naman ang Supreme Court, isauli nyo. Kung mayroon pa, kung ubos na, aminin nyo na ubos na. Para hindi naman umasa yung mga Pilipino. Sabihin nyo na wag na kayong umasa dahil naubos na. Wag na kayong umasang may babalik pa yan dahil ubos na. Magpakatotoo kayo. Sabihin nyo ang katotohanan na wala na kayong mapapala dahil ubos na ang pira ng PhilHealth. Inubos na namin. Ganun lang kasimple. Magpakatotoo kayo, baka matanggap pa kayo na nagkalit-silitsi yung plano nyo. Yung plano nyo pagnanakaw, ayan, pinasasaulin ng PhilHealth. Ngayon, para mo pagtakpan yung mga kabulastugan, ayan, kailangan gumawa ng drama, no? Kailangan gagawa ng drama. Kaya nga ang nasabi ko kanina na ang administrasyon nito ay talagang nasa survival mode. Kasi nga inuulan sila ng hindi lang inuulan, binabagyo ng binabagyo ng kabulastugan nang dahil nga sa mga nasasakupan itong administrasyon na ito, katulad ng mga congressman. Imbestiga sila ng puro pagnanakaw ang inimbestigahan doon sa mga kalaban. Yung mga pagnanakaw doon sa 2025 na budget, nakalimutan na. Pati yung Maharlika nakalimutan na. Di ba? Saan tayo pupulutin? Pag yung ang nakikita natin yung muta ng iba, yung muta natin sa ating sarili, hindi natin makita, hindi natin maramdaman. Saan tayo pupunta niyan? Saan tayo pupulutin kung ganun ang sistema ng ating pamamahala? Hindi na natin maintindihan kung anong dapat nating gawin, kung anong dapat nating, paano natin mapaganda ang ating bayan. Back out na, no? Huwag yung umabot pa doon sa mapaalis pa kayo sa pwesto, no? Kaya siguro ganito ang ginagawa sa mga Duterte, kasi nga maalis man sila sa pwesto, hindi sila masyadong masaktan kasi nauna nang nasaktan yung kanilang kalaban, Ganon na lang siguro ang kanilang iniisip. Kaysa naman bago ako mapahiya, kayo muna ang ipapahiya ko. Baka ganon na siguro ang nasa kanilang nasa kanilang isip ngayon. Kaya nga ganon na lang ang ginagawa nila. Bayaan na natin yan na kailangan mapahiya muna natin sila bago tayo mapahiya. Kasi nga itong
April 1 kung magkatotoo na pinatawag na si Congressman Kimbo, yung bilyonarya sa Kongreso, kung saan araw-araw iba-iba ang mamahaling gamit. Hindi natin alam kung ano bang negosyo nito. Sinurse natin isa pala itong teacher. Siguro napakamahal ng teacher mo. Sumusweldo siguro ng 2 milyon ito isang buwan. Kasi lahat ng mga gamit ay napaka mamahal, no? Hindi ko sinabing nagnakaw, sinabi ko lang, baka sumasahod ng 2 milyon isang buwan. Kasi nga, mamahalin ang damit Pag ito, kinus-examine ito ng Supreme Court, baka magka-bulol-bulol ito sa kasasagot. Kung saan ganon siya kadaldal doon sa Kongreso kasi walang nag-i-interrupt hindi pwedeng i-interrupt doon sa Kongreso kasi pag in-interrupt mo kulong ka di ba? Ewan ko kung paano magkabol-bol ito yung pag-examine ng mga maestrado na Supreme Court kaya nga siguro para hindi masyadong mapag-usapan, kailangan gumawa tayo ng malaking istorya. Yan, malaking istorya. Yung hinuli si President Duterte, ex-president. Sunod yan si Senador Bato. Sunod yan si Inday Sara. Lahat ng mga nakadikit yan, sigurado yan. Lahat ng mga nakadikit, uubusin yan. Kasi nga, mag-iingay at mag-iingay pa yan Buti nga itong mga vlogger nakatunog ka agad kasi nga may pattern na kaya nga nung pinatawag sila sa Congress, nag-People's Congress din sila kung saan tumakbo sila sa Supreme Court. Hindi sila natibag. Pero kung nag-alabahala na ito at pumunta sa Kongreso, gusto rin magpasikat, ay kulong kayo lahat. Hanggang ngayon, katulad kay Grijaldo na hindi pa yata nakakalaya hanggang ngayon. Bagong opera yun Tandaan nyo, bagong opera yun si Grijaldo. Dumudugo-dugo pa yung sugat niya. Naawa ba yung mga congressman? Hindi, kinulong pa rin. Di ba? Marami nang palatandaan. Ito nga lang si Pangulong Duterte, sabi niya, pinipigilan na siya na kung maaari, wag na munang umuwi. Talagang sabi niya, Pilipino ako. Mamamatay ako sa Pilipinas. Hindi siya mamamatay sa Pilipinas. Doon siya dinala. Hindi ko alam kung nasa Himpapawid na yun ngayon, papunta ng dahig. Hindi natin alam sa mga sitwasyon ngayon, ang mga nangyayari kasi ang media ngayon hindi na kumbaga ang kinukuha na lang nila kung paano sirain yung image ng mga Duterte. Yun na lang ang pinapalabas nila sa media, sa mainstream media. Tingnan mo kanina, may in-interview itong ABS-CBN. May in-interview ito na assistant professor daw yun. Pinakilala niya pa, assistant professor sa UP College of Law. Yung pananalita niya, aktivista Hindi niya inaano yung batas na tinuturo. Kaya nga, ewan ko kung dati hanga ako sa mga estudyante ng law sa UP. Pero sa interview kanina, mukhang malabo. Ano ba yun? Professor Chu ba yun? Chu? Parang aktivista ang dating Kasi nga, hindi niya pinapaliwanag niya. Yun sa ng ICC hindi niya pinapaliwanag kung ano ba ang magiging implication niyan pagdating ng kasuhan kasi nga bumitaw na tayo sa ICC.
1 year before, bago nag ano, ayun, para maliwanagan kayo, ano, nandoon si Attorney Niel. Yan, i-ano nyo lang, Attorney Niel. Abayon ba yun? Oh, inano niya kanina yung hinimay-himay niya yung pagbitaw natin doon sa ICC. Ngayon, ang nangyari pala, nag-file tayo ng pagbitaw doon sa ICC is 2019. Nag-umpisang mag-imbestiga is 2021. Oh, isipin niyo yun. 2019, 2 years before. Ibig sabihin, aprobado na. Pero anong nangyari? Oh, ibininta tayo. Oh, wala na tayong ano, wala na tayong ano, kumbaga, ewan ko kung papayag dito ang Supreme Court na parang binaliwala na sila kasi parang lumalabas na wala nang kakayanan ng mga hukuman natin dito. Ibig sabihin, wala nang umiiral na hukuman dito, walang umiiral na batas dito sa atin kasi nga isinuko na yung ano eh. Parang pagbitaw na ng ano eh. Kumbaga halimbawa sa isang pamilya. Halimbawa ko, pamilya ko. Yung mga anak ko puro mga pasaway. Aba, dahil hindi ko na kaya, ipamigay ko na. O, bahala na kayo dyan magdisiplina. Di ba? Nasaan yung dugong ano mo doon, yung dugong pamilya, yung dugo mo para sa pamilya mo, yung pagpapahalaga mo para sa pamilya mo, di ba? Bakit mo isusurinder sa iba? Dapat mag-isip ka ng paraan kung paano mo patino, hindi ba? Eh, ang nangyari, hindi isinurinder niya kasi hindi niya nakaya. Oh, ganun ang nangyari sa atin ngayon, araw na ito, no? Na wala namang jurisdiction yung pinagbigyan, pero aywan ko bakit in-entertain, di ba? Eh, sampal ito sa ano, alam mo yung kung ako ang DOJ secretary, kung ako lang naman, hindi ako papayag. Bakit mo kukunin yan? Nandito pa ako, nakaupo pa ako dito sa DOJ, ako ang namumuno dito, may umiiral pa na batas dito, hindi ako papayag yan, di ba? Ako ang namumuno dito eh. Sampal yan sa akin pag binigay ko yan doon eh. Kasi nga, ang ano doon, ang lalabas doon, wala na akong silbi. Wala na akong kakayanan na magdesisyon. Di ba? Yan ang lumalabas doon eh. Kaya, hindi siguro naisip ito ng mga ano na ito, no? Kahihiyan nila yon. Di ba? Anong silbi nila dyan sa DOJ? Ibig sabihin, hindi nila kaya? Wala na silang kakayanan? Hindi ko maintindihan na tuloy ang ano, parang lalo akong naguluhan sa mga nangyayari kasi nga, bakit mo sinusurrender yung ano? Yung dapat ikaw yun eh. Isinurrender mo. Ibig sabihin, hindi mo kaya. Ay, umalis ka na dyan, mag-resign ka na. Dahil hindi mo na kaya eh. Huwag ka na dyan. Ibigay mo sa iba, baka magkaroon pa ng dignidad yung DOJ. Matawag ka man lang na DOJ. Matawag ka man lang na sekretary, wala ka namang ginagawa. Diba? Di natin maabot kung ano ang siguro pakuya-kuyakoy pa yung DOJ secretary natin na siguro sabi ay bahala na kayo dyan, at least wala akong sakit ng ulo, iwas pusoy pa ako, pag na-absuelto yan hindi ako mapahiya. Siguro ganun ang pananaw ng DOJ secretary. Ay, nakakawawa tayo pag ganito. Saan tayo aabot pag ganito ang mga namumuno sa atin, ano? No? Kaya kayo diyan sa mga makapakinig nito. Pag nakikinig man kayo nito,
tingnan niyong mabuti. Kung ano ba ang ginawa sa dating Pangulong Duterte. Makatarungan ba 'yon? Tingnan niyong mabuti. Kahit kayo kontra sa mga Duterte, sa ginawa nila, kontra kayo sa mga ginawa nila, dahil kontra naman talaga kayo, di ba? Walang ginawa sa inyo, puro kasamaan. Tingnan niyong mabuti. Kung sakali man sa inyo yan mangyari, nagkaroon ka ng kaso dito, halimbawa, nagkaroon ka ng kaso dito, o ipadala ka doon sa ibang bansa, o, doon mo yan hatulan. O, matutuwa ba kayo? Pag-isipan nyo mabuti. O, hindi natin sinasabi na pwedeng mangyari sa inyo yan. Pag-isipan nyo mabuti. Kasi darating ang araw, hindi po pwedeng mananatili yan. Talagang iikot ang mundo kasi ang araw nga umiikot yan eh. Ang hangin umiikot yan, nagiging habagat, nagiging amihan. Oh. Nagbabago ang panahon eh, umiinit, umuulan. Eh paano kung nandoon na kayo sa ano? Nandoon na kayo ngayon sa tag-ulan. Di ba? Kung nandoon na kayo sa tag-init, nasa loob kayo ng kwarto, obligado kayong lumabas. Kasi mamamatay kayo, maiinitan kayo, hindi ba? Oh, ganon din yon, matatapos din ang inyong mga termino. Tandaan nyo yan, pagdating yon, ay sigurado, maraming makukulong. Unang-una sigurado ito si General Torre. Maniwala kayo. Kahit piso, hindi ito makatikim ng kanyang retirement pay. Oh. Kasi nga, sa KOGC pa lang, katakot-takot na ang ikinaso sa kanya. O hanggang ngayon, nakapile yun. Hindi man nila aksyonan yon, nandyan yan. Nakatambay lang yan. Pagdating ng panahon na nagpalit yan, nako, lalabas lahat yan. Kawawa ito si General Torre. Oh. Pero kung ako ang mamumuno dito kay General Torre, ididimot ko yan, ilagay ko sa kapitan o kaya sa rahinto. Oh. Kasi nga hindi marunong sumunod sa batas eh. Sinunod niya yung amo niya, hindi naman yung batas eh. Isipin mo kanina, wala palang hawak na waran. Hinarang yung presidente. Hinahanapan siya ng waran. Anong sabi sa kanya? Pag pinaupo kita dyan sa upuan ng cross-examine, baka magkaluko-luko ka. Hindi mo na maintindihan kung ano sasabihin mo. Oh, pero hindi mangyayari yon kasi nga, dinala siya doon sa ibang bansa. Isinurinder siya. Oh, maliban lang pag nila. Kasi nga, mayroon ngang nagsabi na pwedeng idemanda ng treason kasi nga, pinagkanulo na sila eh. Di ba? Pwede talagang maging treason ang kaso. Yan ang point of view ng mga marurunong sa batas. Ayan. Tayo naman, ang pinangahawakan lang naman natin, yung Bill of Rights, at saka yung freedom of expression, kalayaan nating pananalita. Pero nga ang nangyayari, nasusuppress na rin, unti-unti nang nawawala yon. Kaya nga nakapagsabi ang dating Pangulong Duterte na papunta na tayo doon sa Marcelo. Yun ang nakikita niya bilang bilang dating presidente, bilang dating piskal. Doon na papunta. Kasi nga naabuso na lahat eh. Kung nangyari doon sa KOGC, yan, nangyari na sa kanya. Kopyang-kopya. Hindi pinakinggan. Kahit pamilya, hindi makalapit. Di ba? Kanina nga, pinapadala ni Senador Bongo ng pizza. Ayaw pang ipapasok. Sinabihan si General Torre na kailangan ma-check up ng doktor. Aba, it's too late pa. It's too late daw. Grabe. Ganon kalupit si General Torre. Kaya sa muli, abangan nyo ang ating susunod na live patungkol dito.
Maraming salamat po at mega love shoutout po kay Mami Mercy Caloocan. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang yan. God bless us all. Ayan, maging ano po tayo, no? Maging mahinahon po tayong lahat. Kahit alam mo natin na tayo ay na solid sa mga Duterte. Ako, solid ako. Pero pagdating ng Mayo, siguradong maraming makukuha na boto ito sa akin, no? Kasi hindi lang ako, marami kami. Yan, paalam po. Maraming salamat. Hanggang dito na lang.